gloomy. It's around 8:55 a.m. Nagbuntag bay. Grabe ka gloomy. Tugnaw. Tapaw ta. O pa mo niya akong initial setup sa pag-shoot kasal. Katong Canon pa ko, naka 51.2 ko. Karon 51.4. Mahal man 51.2 sa Sony. So kani 80% of the weddings, of the shots sa wedding, kani akong ginagamit. Then, kani siya pang portrait, pang close-up na ko siya. 85 pang ginagamit sa Canon pa ko. 85 1.2. So 1.2 nindua sa Canon. But now I'm with Sony. Okay naman sa siya. Then I use this thing, wide shots, para sa family photos, suguban shots within the wedding. Kadang sao-sao lang sa ban shots. So this is the main setup I've been using, but I've changed it recently. I moved to having this as my workhorse, because a lot of people are using 35, so I've been trying a 35 more, and this one I use this for group shots, but I've been using the 24, which is what I'm using to film now, to do the wide shots. So lately by akong nagamit is from 50 ni move ko 35 kay may kasaran shoot nila niya wide sad siya makita ang view, so mostly mag-shoot ko tight gyud nga photo. So right now kaning 35 ba itong ginagamit, then kani pang group shot 24 mil. So nagapasagog ka ng kung ngit klaro siya kay Sony di man ka minute kay mag-flash unless pang documentary or everything else. So muna akong main setup now ang 24, ang 35 o ang 85. So wala ko magamit sa 50, although favorite yun ako until now ang 50. And I'm using the A9 as my body. I have two bodies now. I just sold my A7 III. So A7C niya akong ginagamit na laing body, which is here. Yeah, tara, Magic, which is here. And then mo nang ginagamit pirmi na ko'y 28-75 pang shoots na kanang di ka change yung lens, or pag I call it tinapol na shoot. So I use it 28-75. Yeah, but this is my main setup. Naka-use ka macro 50 for ring shots, but seldom na kayo use. So this is the current one. But I'm having other configurations kung in case kanang lain nga shoot, kanang mas simple lang, di na kayo na kung magdalagdag ang camera. And this is one of my setups. So bay, muna akong usa ka setup sad. Gamit ko kanang A7C or usa ka body, pwede sa usa ka body. Gamit ko 28-75 para sa kanang times nga di ka mag-ilis-ilis og lens, usra ka lens. Then ako 35 para sa mga artistic shots, kanang mga shots nga kanang bokeh, kanang mga portrait or anything. Wide portrait na siyang lens. And then A9 akong paborito for photos. Kani siya pang documentary, kanang mag group shots ka, ganang ka clear. Flash. So kanira akong isot sa bag. Although usahay ginabutang niya ako sa auto kani siya. So I put it in one bag kanina kasi sa auto kanina akong favorite 50. Kaya sa una makashoot ako event 50 na tanan except for group photos. So kana siya akong go-to favorite lens, but I'm trying to stay away from it. Muna akong setup. Usahay. But ang ako yung main setup kung mag-shoot yung wedding is kanina siya. Okay, 85 and 24, 35, 85. So mo ganun setup, but yeah, mag-struggle ko. I'm trying to shoot also with one body. With dagan, ko magkuha yung sa body pirmi. So it's just habits that you need to change. And yeah, that's it. So hoping kaya din ako. So kanibay, muna siya kung setup siya. Kani nga setup, then kanang ang metabo is kanang 24, 85, kaning 35 mil na nire pirmi. Magpadala kog flash kamay lang. Kung kanang kipaw ko nga di ko tigamit og flash. And muna siya. Muna nga flash. Ang Godox TT 350S. So ana ra siya setup ka, ana kay siya battery rem na doon, but we was trying this sa field, muna akong plano. Hello bye, mo gihapon nakapajama gyapon ko kay tugnaw, pero actually it's around 12:20 karon, and then tuplok na pug ko. So yep, walay lakaw, walay lanta, but the thing is kanina gloomy kay siya karon na clouds, di makita ako lang usbon. So nag blue nagamay, di man makita, bahala na mo dia. So tapol modes. So muna siya, so karon kay kuti-kuti na ako sa laptop, but kibo ka na kay buhaton niya kanang di ka ganahan mabuhat or tapulan ka, then magkuan ka, mag-procrastinate. So nag-try ko lang buhat kay kog psych sa head, magkutaw na ka kog kape, no, pero muna siya.
And also, na ko notice before, kaning magamit ko kuan ba, MacBook. Every time magpalit ko MacBook or unsa, ako gini siyang ibutang case. Kaya siya the best case ako lang gamit, but one of the worst sad kay kani siya ang UAG nga kanang namo ko vlog ani UAG nga case kuan siya kanang ligon gyud siya, like kani nga laptop nabutang sa akong bag lingkuran sa kumigo, wala siya maunsa, hindi siya magasgas, kanang protected gyud siya ba. But the thing is ang ihang na strap skill clasp sa kilid nga igtangtang nimo mabuak ang screen. So I think almost nabuak tong screen, and the screen sa MacBook would cost 40,000. So kay lis din man tibok takob. So karon na ako'y M1 nga 13-inch nga Mac Air, and wala siya case. So sa una di ko mahimutang magdadalag laptop nga wala case, but due to kani nga laptop kani siya nga kuan, it's small, it's light, and dali siya i-keep, so wala ko mag-case. And then the thing is, kung kuha ka nga MacBook, ang imong main point is nga kuan, hindi siya MacBook, Mac Air di siya. Kung mukuha ka nga Mac Air, imong main point is gamay siya. Kung butangan mo case, mudako man siya. So this is bought this cheap kanang mo siya leather, fake leather nga stuff. Isud lang nimo yung Mac Air diha, okay na kayo. So I've been using this one. Mac Air siya. Kaya ako tang initial ganahan MacBook Pro. But the thing is, na-realize na ako nga dugay na kayo ganahag katong MacBook 12 kay nipis niya. Kuha na siya more siya cellphone, dugay siya battery. Then I realized na gamay rag difference. Ang difference aning Mac Air nga M1 compared sa MacBook nga 13 kay na fan kato. Nya kato mas baga. Yeah, basta ko battery life. But the thing is, subjective mong battery life kasi sa mag-plug na malansag ko. Though this thing, they're good ng battery. Di kay ko mag-plug. Naguba na itong battery sa akong 13-inch kay kanang 24/7 to nag-open niya. Doubt, is na lang sa ito. Mahal ba ya? Then, muna siya. So, one of the best purchases I have is this Mac Air 13-inch M1 upgraded to 16 gig of RAM. And also, ang hard drive, ako i-upgrade to from 512 to 1 terabyte. So, solid ka siya. As of now, na ko yung mga 3 or 4 weddings nga i-edit nga rin, plus my schoolwork and everything else, and a bit of vlogs. Ako nagamit is around 800 gig. So, 200 gig akong free. I think around 300 kasi naka-finish kong one edit. So, ang akong weddings would go around 100 gig to around 150 na sa high 200, so that's how it goes. So ako lang ibang butang usually dito ko sa dako mag-edit, but now try to use the small one kasi bisag asa maka-edit ko, so it's very good. So muna siya, so more on gears taron. And okay, so gusto ko mag-story more about gears for now. Let's talk about my camera gear. I've been trying to minimalize my camera setup. Gusto ko ganang gamay na lang ba para dali lang pagdala. So I'm planning to use only 3 lenses. Kumadag usa, but 3. And planning to bring a flash also. I don't usually bring a flash, but lately, I need a flash. Okay, not all the times. Okay siya with flash, but noisy and everything else. But muna siya. So again, made a quick video. Muna akong setup sa gear. So enjoy. While I go back doing what I need to do. Magkutas og kape. So muna siya, bye. Bay, karon kay kanang alas 6 na sa gabi nya kanang paspas na kay ta karon gamay kay nitabo ko ng lawa diri ako naglingkod, nagsugod ko parong mga alas 10 nya man balik na ko silong ka 6 3 minutes natog, so taas kanina. So wala ka day vlog karon, umbot mangita na kog filler vlogs dingi karon kay murag busy na ko ginatiwas nya. Nako ginatiwas. Mo na siya. Hopefully tomorrow sayo ko sa buntag na ko i-shoot tanaw sa dakon si Agya ni, pero most likely bisa ko mag-vlog tomorrow, but I'll see how it goes. Mura na siya, bye. So kamuntanan, take care. Sige, kanang dili lang sa kukutob, wala sa tayong pangitabo.